Good morning Pilipinas! Ito po yung kadugtong ng isang vlog natin. Papunta pa lang tayo ng port. Ngayon dito na po tayo sa loob ng Roro. Papunta na po tayo ng Catanduanes Island. May manakitang jellyfish yung panganay ko. Kapag sasakay po kayo ng barko o yung mga Roro, bandang gitna po kayo para hindi masyadong magalaw. Para hindi nyo masyadong maramdaman yung galaw ng barko. Pero tingin ko hindi naman siya magalaw ngayon kasi banayad naman yung dagat. Okay. Excited tayo. Yan, dito kami si Kamatis Girl. Sana walang susuka. Pagka first time nyo po sumakay ng Roro, malamang lalo may hiluin kayo. Talaga masusuka kayo. Ay, napansin namin ng bunso ko. Yung maliliit na isda, ang dami. Ayan, nakakita niyo po ba sa screen? Ayan, ang dami nila. Ayan, ang ganda. Itong isang Roro paalis na yan. Nag-start na siya ng makina. Aalis na rin sila. Yan yung first trip. Ayan, mamaya pag umalis siya, makikita natin ang buo yung Vulcan Mayon. Okay, malapit siya umalis. Ang mga biyaheng Catanduanes po yan. Ayan o. Wow, perfect talaga. Ang ganda ng Vulcan Mayon. Sobra. Dati nung bata pa ako nung pumutok to, bali yung abo niya nakarating ng Catanduanes. Pero alam ko walang masyadong casualty. Kasi napaghandaan na ng mga tao. High-tech na kasi ngayon. Ayan, may tumalon. Ang lakas ng loob nila, grabe. Napakalalim. Galing nila lumangoy. Sanay sila. Malamig na malamig yan kasi umaga po yan. 7 po. 7 ng umaga. Iikutin natin yung barko. Yung Roro kasama natin si Bunsoy. Eto, hindi marunong mahilo tong Bunsoy ko na to. Ikot ng ikot. Lakad ng lakad. Ayan, hindi ko talaga siya malubos maisip. Napaka-perfect talaga ng Vulcan na yun. Grabe, no? Kahit saan ka pumunta, ganun talaga yung korte niya. Napakataas. Napakalaki. Ang ganda ng dagat. Banayad na banayad. Bunso ko. Grabe, tingnan niyo siya. Ang ganda ng korte. Ang ganda ng ulap. Grabe. Shoutout nga pala sa mga kalkarag ko dyan sa Welcome Rotonda. Ingat kayo lagi sa biyahe. Yan na, umalis na sila. Bye. Kami na next dyan. Uy, grabe, ang taas. Tinalo na. Grabe, lakas ng loob.
Ay, meron pa dun. Doon sa ilalim. Grabe, bibilis lumangoy. Ang gagaling. Dapat kinukuha tong swimmer. Yung athlete. Sayang yung talent nila. Ayan, nagmamaniobra po yan. Iikot po yan kasi yung harap po, ito po yung nakikita nyo. Yan po yung harap ng Roro. Hindi po yan yung likod. Yan po yung harap. Mamaniobra po yan. Ayun yung apat oh. Sa lubid sila nagpapahinga. Grabe. Sanay na sanay sa lamig. Napakalinaw ng dagat. Ang linis. Excited na ako makarating ng Bicol, ng Catanduanes Island. Ayan na. Mamaniobra na siya. Paliko na siya. See? Tapos ang makina, bali isang makina lang gumagana. Pagka nakaharap na siya, proceed to Catanduanes Island, bubuksan niya na yung isang makina. Alam ko dalawang makina meron sa barko na to. Pansinin niyo po, bigla po bubuksan yung isang makina. Yung usok po ang palakindaan ko dyan. Ayan. Binaksan na yung isang makina. Ayan, ang lakas na ng tunog niya ang ingay. Dinig na dinig po yan dito sa akin. Okay, pag na next time. Paalis na siya. Dapat doon kami sa first trip kaso hindi kami nakaabot. Sabi ng konduktor, may nakasingit daw na isang kotse or sasakyan. Dapat kami, kaso na-late kami ang dating. Sayang. Dapat mas maaga kami makakarating. I think siguro mga 10 or 10:30 nandun na kami sa Catanduanes kung nakasama kami sa first trip.